Ang atong presidente adtong isang adlaw. Magpabilin dire atong presidente tibuok semana nagtrabaho siya sa Panakan kung asa makita ang Malacanang of the South nga gitawag Panakanyang. Narito po tayo sa Davao kung saan po nagmensahe ang ating presidente sa taong bayan, no? At siguro po sa mga susunod na briefing natin dito sa Davao, ipakikita natin sa inyo ang Panakanyang, ang tanggapan po ng presidente dito sa Davao. Yung ating huling mensahe po ng presidente, ginawa po yan sa Panakanyang. Umpisahan po natin ang press briefing ngayong araw sa sinabi ni Presidente Rodrigo Roa Duterte sa kanyang pinakahuling Talk to the Nation address. We have to be very circumspect in reopening the economy. Dahan-dahan lang. Ito po ang eksaktong salita ni Presidente. Hammer and dance theory. Marami po ang nagtatanong na binanggit ko na sayawin ang COVID-19. Hindi po literal yan, kayo naman. Marami pong hindi nakakuha ng sinabi ko at naging subject na naman ako ng memes at binuhay ang aking TikTok video. Hindi po ito literal na sayaw. Paliliwanag ko po muli. Meron po tayo tinatawag na hammer and dance theory kung paano po natin linalabanan ang COVID. Ang hammer po ay yung ginawa nating desisyon na magkaroon ng lockdown, no? Ito po ay para mabawasan nga yung pagkalat ng virus at kinakailangan nating kumuha ng mga tao para gumamot ng mga tao. Yan po yung hammer. Pero yung dance naman po ay kapag napababa na natin yung banta ng sakit, unti-unti na nating abubuksan ng ating ekonomiya. Yung ating R1, yung tinatawag na R, no? Yung R-GOT ay dapat below 1. Magkakaroon tayo ng mas malawakang testing, contact tracing, quarantine at isolation. Magkakaroon tayo ng mas malawakang public education sa hygiene and social distancing. Magkakaroon tayo ng patuloy po na pagbaban sa mga gatherings, bagamat sa mga NGCQ, 50% capacity, no? Bagamat ang karamihan po ng restrictions ay matatanggal na, no? So ang ibig sabihin po yung hammer and dance theory, sa simula ginamit natin yung hammer, lockdown. Ngayon naman po, mabubuhay tayo sa kabila po ng COVID-19. At sa pagbubukas po ng ekonomiya, kasabay ng paglaban sa COVID-19, ang responsibilidad ay mapupunta po sa LGU dahil sila po magpapatupad ng mga local lockdown, sa pribadong sektor sa kanilang information drive at strict enforcement, pati na rin po yung pagtetest ng kanilang mga empleyado at sa mamamayan. Dahil tayo po ang dapat magsuot ng mask, maghugas ng kamay at mag-observe ng social distancing. At tulad ng sinabi ko tuwing may press briefing, ulitin ko na naman po, ang tanging pamamaraan para mapabagal po ang pagkalat ng COVID, face mask, paghugas ng kamay, at social distancing. Kasama rin po ang proteksyonan ang mga vulnerable tulad ng mga seniors, ang mga may comorbidities at mga buntis. So kung kayo po ay kabilang dito sa mga vulnerables, manatili po sa tahanan dahil alam na po natin ang naging karanasan ng maraming bansa. Sila po talaga ang nadadali ng sakit na COVID-19. Kaugnay ng muling pagbubukas ng ekonomiya na sinabi ni Presidente, ang Economic Development Cluster ng Gabinete ay nagbigay ng pre-State of the Nation presentation kahapon. Ito po ang ilan sa mga salient points. Health and livelihood is not a binary choice. Kailangan nating proteksyonan ang buhay sa mga paraan. Hindi tayo titigil sa paghahanap buhay. At ito po ang ilan sa mga programa ng pamahalaan. Una, Calamity Assistance Program mula sa SSS kung saan ang bawat miyembro ay pwedeng mag-loan ng hanggang 20,000 pesos. Mayroon ding Unemployment Benefits Program ang SSS para sa pribadong sektor, kasama ang mga kasambahay at OFW na nawala ng trabaho. Simula 1 na Agosto, pwede nang mag-avail ng 30,000 computer loan program mula sa GSIS para sa mga aktibong miyembro. Magagamit ito sa blended learning. Meron ding educational loan program ang GSIS kung saan po pwedeng umutang hanggang 100,000 pesos para pambayad sa matrikula ng mga estudyante. Ang landmark naman ay may access to academic development to empower the masses towards endless opportunities o ACADEM, lending program para sa private educational institutions para maipagpatuloy ang edukasyon ng kanilang mag-aaral.
Para naman sa maliliit na negosyante, meron tayong 120 billion credit guarantee program para sa mga pribadong bangko mula sa Philippine Guarantee Corporation. May online training sa mga binibigay ang TESDA. At tulad ng TESDA, ang DOT ay ibinibigay na online learning series workshops bilang bahagi ng retooling program sa tourism industry. Meron din tayong 5,000 cash subsidy para sa mga magsasaka at mangingisda. Samantalang ang DTI at Small Business Corporation ay mayroong 1 billion COVID-19 assistance to Restart Enterprises Loan Program. Sinimulan na rin muli ang Build, Build, Build program po, no? At ano naman po ang sitwasyon ng COVID-19 sa bansa? Ito na tayo sa ating COVID-19 updates. Meron po tayong 36,457 active cases. May mga nagtatanong, bakit pa umabot sa mahigit 50,000 ang naging kaso ng COVID-19? Well, dahil tumataas po ang ating testing, ganito po yan. Habang napapainting natin ang ating testing, syempre po, mas maraming tao natin testing, mas marami tayong nakikitang may COVID-19. Yan po ay mabuti dahil maihihiwalay natin sila, ma-isolate natin sila, at pag na-isolate natin sila, hindi na po kakalat yung sakit. At yung mga na-isolate naman po, siyempre po, pagagalingin natin at matapos sila gumaling, i-reintegrate natin sila. Now, kung titignan naman po natin ang breakdown ng mga cases mula sa datos ng DOH ng July 7, makikita po natin na 93.7 ay mild, 5.6% ay asymptomatic. Ibig sabihin, 99.3 po ay either mild or asymptomatic. 0.6% lang po ang severe at 0.1% lamang ang critical. Ito naman po ang breakdown ng active cases by confirmed provinces or cities. No? Nangunguna po pa rin ang Cebu City, 4,380. Ang Quezon City po ay 1,899. Ang City of Manila, 1,719. Ang Cebu Province, 1,551. At ang Caloocan City, 793. Ito naman po ang daily positivity rate. Ito po yung numero ng kababayan natin nag-test na positibo out of 100. Ang positivity rate po natin ay 7.5%. At sang-ayon po sa World Health Organization, ang standard po dapat hindi po lalampas ng 10% ang positivity rate. Ang recoveries po natin ay 12,588 at ang mga namatay po ay 1,314. Tignan po natin ang COVID-19 mortality rate. Makikita niyo po yan sa ating infographics. No? Patuloy pong bumababa ang ating mortality rate. Ngayon po, nasa 2.9%. Ang global average po ay 5.5%, halos kalahati. Tignan po natin muli ang infographic o estimate ng UP nung nagsisimula ang COVID-19. Ang kanilang projection po sa panahon ngayon, dapat meron ng 3.6 million na nagkasakit. Pero hindi naman po nagkatotoo yan, nasa 50 million po tayo, 50,000 more or less. Sa ibang mga bagay, ito po ang latest sa ating mga locally stranded individuals. Meron na po tayong napauwi na 4,100 LSIs na umuwi sa kanilang mga probinsya. Ang nag-send off po ay sa July 25 and ang susunod na send-off po ay sa July 25 and July 26. Ito naman po ang update sa mga labi ng mga OFWs mula sa Saudi Arabia. Ayon po sa DOLE, bukas, ika-10 ng Hulyo, darating ang unang batch ng 44 remains ng ating mga mahal na OFWs. 19 po sa kanila ay namatay dahil sa COVID-19 at 25 naman po sa kanila ay namatay dahil sa natural causes. May second batch naman po na parating sa Lunes, July 13. Sa ibang balita, pwede na po ang backriding para sa mga mag-asawa. May shield na katulad ng prototype na ginawa na pinropose po ni Bohol Governor Arthur Yap. Kailangan ng mag-asawa na sumunod sa minimum public health standards, yung pagsusuot ng mask at saka ng, siyempre, helmet. No? At kinakailangan mag-observe po ng minimum ng speed limits. No?
inuulit po natin na itong backriding po ay para lamang sa mga mag-asawa, para lang sa mga pribado, hindi po kasama dyan ang angkas dahil nawala na po ang prangkisa ng angkas. At ito po ay magiging epektibo bukas po dahil bukas formal na aaproban po ng National Task Force itong backriding with shield, bagamat ito po ay approved in principle ng ating IATF. At bago po tayo magtapos, nagpapasalamat po kami muli kay Mr. Ramon Ang sa kanyang donasyon na 2 million life insurance sa 5,000 frontliners ng Cebu. Boss RSA, maraming salamat po. Pag-usapan naman po natin sandali itong Anti-Terrorism Act of 2020. Well, ulitin po natin ang sinabi ng ating presidente, ang dapat lang matakot sa Anti-Terror Act ay ang mga terorista. Now, sinabi ko na po ito dati na nung araw, talaga pong naging successful tayo nung tayo nagpunta sa Supreme Court para questionin yung isang issuance ng dating presidente natin na nagsasabi na gagamitin ang sandatahang lakas at ang kapulisan laban sa acts of terrorism. Doon po sa kaso ng David versus Arroyo na tayo po ang abogado ni Professor David, ang sabi ng Korte Suprema, hindi raw po pwedeng mapatupad ang ganyang utos na walang malinaw na definisyon ang terorismo. Dahil po pwede nga daw itong gamitin laban sa mga kalaban sa politika. Pero mula ho nung mga panahon na yon, nagkaroon na po ng nabuong definition ang terorismo. Ito po ay dahil sa ilang mga Security Council resolutions at ang pagkakaiba po ng Security Council resolutions sa General Assembly resolutions ay ang Security Council resolutions po ay binding sa lahat ng miyembro ng United Nations. Dito po sa mga UN Security Council resolution, lalong-lalo na doon sa mga nagbabawal, doon sa mga pagpasabog, nagkaroon po ng definisyon na ang terorismo daw po ay kahit anong bagay na nagkakalat ng takot at kalituhan at panik sa general public. At ito namang pong definition nito ay inadapt po ng ating anti-terror law at ng mga batas sa iba't iba pang mga bansa. Wag din po kayong matakot, no? Dahil sabi nga ni Presidente, sapat-sapat po ang ating safeguards laban sa pag-abuso ng batas. Lahat po ng aabuso sa batas na yan, meron pa rin pagkakakulong. No? At bukod pa po dyan, nandyan naman po ang ating mga hukuman. Kung sa tingin niyo po na yung tinatawag na pre-trial detention ay walang legal na basihan, pwede rin pa rin pong maghain ng writ of habeas corpus o di naman po kaya ng writ of amparo. Dahil yung writ of habeas corpus at writ of amparo, dahil ito po ay mga issuances na ating kataas-taasang hukuman, hindi po yan suspendido, bagamat nagkaroon na po ng anti-terror law. Well, dito po nagtatapos ang ating presentasyon. No? Makakasama po natin ngayon via Skype, 2 po para mag-report tungkol sa sitwasyon sa Cebu. Unahin po natin ang taga Davao po. No? Walang iba po kung hindi si DOH Undersecretary Bong Vega at kasama rin natin mamaya po si Cebu City Vice Mayor Mike Rama. So, Undersecretary Bong Vega, Yusek, kamusta po ang Cebu? Ano yes, po ang ginagawa natin Secretary, para makontrol ang COVID-19 dyan sa Good afternoon. Opo. Opo. Good afternoon. Sige po, ano pong mga hakbang na ginagawa natin para makontrol ang COVID-19 dyan sa Cebu? Secretary, nandito kami ngayon sa Cebu para matingnan talaga namin ang real situation at saka maka-adjust ang mga hospitals, pati ang mga private at saka public hospitals na may capacity in terms of surge, no? Kaya tinitingnan namin dito sa private hospitals, kaya kami nag-meeting para mapakita sa kanila na kailangan talaga mga 20% ang minimum allocated beds for COVID. Tapos 10% additional if ever there is a surge. Ito ay bastante at tamang-tama talaga to cover the ng COVID patients na ma-admit dito. Dito naman sa public institution, ang pinakamalaki naming referral center namin dito ay ang Vicente Soto Memorial Medical Center.
aming sinasabi namin sa mga administrasyon ng Vicente Soto na dapat more than 30% ang kanilang COVID allocation beds. Ang kanilang strategy ay dapat i-increase to about 50 to 60% ang COVID wards nila to accommodate the surge. Kayang-kaya naman ito dahil meron silang sapat na human resource at saka equipment na pwedeng makapagbigay ng medical attention sa mga critical and severe cases. So kung ano man ang nangyari noong nakaraan, ito ay aming iko-correct para magkaroon ng better response and capacity ang Cebu City at saka matutugunan ang mga severe at critical patients dito. Doc, ano po naging epekto ng ECQ sa Cebu? Bumaba na po ba ang mga kaso ng COVID-19 dahil sa naman ECQ? na nangyari sa yes. Bumaba na ang rates ng kanilang positive dito sa Cebu dahil sa ECQ at saka meron na ding decreasing trend sa kanilang mortality rates. So effective ang ECQ dito sa Cebu right now. Ang aming piniprepare po namin dito sa Cebu yung possibility ng mag-open na naman ang economy at kailangan ang health system dito ay may capacity at dapat sila ay naka-network sa both public and private para mabigyan ng proper referral ang mga patients na nangangailangan ng medical attention sa both public and private. Yusek, I hope you can stay for our open forum. Pero kasama rin po natin si Vice Mayor Mike Rama. Vice, masama ba ang loob ng mga taga-Cebu nang sinabi ng Presidente na matigas ang ulo ng kanyang mga kababayan dyan sa Cebu? And, alam mo, mas mabuti yung prangka-prangka na that expression of sentiment ng Presidente, it has become a total challenge sa amin. Kasi no matter what, itong IETF with Secretary Roy Simato and the group had really brought one multi-sectorals into a platform where we will be being orchestrated po, Secretary, to do what we are supposed to do. And very much with emphasis, yung talagang pinapakita mo na infographics regarding washing of hands, yung wearing of mask, at saka yung social distancing. With that, we wish with the advent of the team of Secretary Roy Simato, we will be seeing light at the end of the tunnel and wishing that hindi na masasabi ng Presidente na kami dito ay matigas ang ulo. We will definitely be taking it as a positive challenge and insight para it will give us a lesson to really be united and prove that we can be one in attacking this COVID-19, Secretary Roque. Vice, politika daw isang dahilan kaya dumami ang numero ng COVID-19 sa Cebu. May lunas na ba ho dyan? With the advent ng yung sinasabing IETF, hindi na natin pag-usapan yung politika. Ang pinaka-importante ngayon, we'll just have to sing the Bari Manilo one voice. And like it or not, dyan yung Presidente, yan yung producer ng classical concert or yung concert. Nandito yun si Secretary Roy Simato,
as the conductor, and all of us member of the orchestra in one island, Cebu Island, with the notes that we will all be mindful that it is more of united we stand and divided we fall, as a reminder that we can definitely be one in attacking COVID-19, and we will definitely be successful. Saka thank you, Secretary, for bringing also this, my having to connect with Secretary Simato, with Senator Bongo. Precisely, I was able to have a tit for tat with him when he arrived. Okay. Maraming salamat, Vice. Can you please join us for the open forum? But meanwhile, I'm opening the floor now for questions galing po sa kapareho ng Malacanang Press Corps at Panakanyang Press Corps. Si Hannah first of Hannah Sandro, please. Good afternoon. Secretary, members ng your parliament, nanawagan po sila kay President Duterte, no, na i-drop ko daw lahat ng charges against Maria Ressa. Yung cyber, kasi sinasabi nila, yung cyber libel conviction po sa kanya ay in-orchestrate po daw ng government as a, a campaign for legal harassment against Maria Ressa and Rappler po. Well, ang kaso po na cyber libel, isang pribadong individual po ang nagsampa niyan at ang naglitis po niya, nag-prosecute ay isang pribadong abogado rin. Kaklase ko pa po, si Attorney Jesse Andres. No? So, tingin ko po, dahil pribadong individual yan, pribadong kaso po yan at nagwagi naman po yung complainant dahil ang ating libel laws naman po ay binuo para protektahan yung karapatan ng privacy ng mga pribadong individual. Alright. Secretary, sinabi kasi ni Pangulong Duterte that Maria Ressa is fraud, and he also said dun sa kanyang recent speech na may hinahanda siya. So, is the President, may plano po ba si Pangulo na magsampa ng kaso din against Maria Ressa? Well, I don't have to annotate kung anong sinabi ng Presidente. Meron pa pong hinahanda. So, antayin po natin kung ano pa yung hinahanda. Thank you, Secretary. Thank you, Hannah. Kay Yusek Roque naman tayo. Yusek Roque. Yes. Good afternoon, Secretary Roque. Go ahead, please. Question. Yes, thank you, Secretary. From Julius Pacot of PTV Davao po, ang operasyon ng Lotto, STL at Casino matutuloy na po ba ngayong buwan? Ay hindi pa po napag-uusapan sa IATF, no? Pabayaan niyo po, mamayang hapon may pagtitipon na naman ng IATF. Tatanungin ko po kung meron ng sulat o request ang PCSO para magbukas muli, kasi kapag meron naman pong sulat, nakakalendaryo naman po yan at nadidiscuss. From Alan Nawal of PNA, other countries have been posting higher recovery rates. Have we tried to find out why? Well, sa tingin ko nangyayari sa Pilipinas po, dahil karamihan nga po ay mild or asymptomatic, hindi na po sila nagre-report na sila'y na-recover na, no? Dahil nag-isolate lang sila sa kanilang mga tahanan. So kung makikita nyo po talaga sa ating mga active cases, kakaunti lang ang critical at ang seriously ill, at hindi ganun karami nagre-recover kasi yung iba hindi na nagsasubmit ng kanilang datos sa DOH. Dahil nga po, mild or asymptomatic lang sila. Question pa rin po mula kay Alan Nawal ng PNA. Kumusta na po daw yung pag-aangkat natin ng Remdesivir? Na po bang na-purchase at ginagamit na po ba ito? Well, ito po ay kabahagi doon sa clinical trials na ginagawa natin, no? Sa mga iba't ibang gamot sa COVID-19. At ang kumpirmasyon ay nakuha ko po sa DOH na meron na pong mga 90 na mga pasyente nakabahagi dito sa ganitong clinical trial. At ito naman po ay without prejudice doon sa paggamit na gamot, doon sa tinatawag na compassionate use, no? Habang wala pa pong
full-blown clinical trial itong gamot na ito. Wala pa rin po kay Alan ng PNA regarding po dun sa bubonic plague. May paghahanda na po bang ginagawa? Well, siniseryoso po natin yan, pero wag po kayong mabahala kasi ang pagpasok po ng mga dayuhan naman sa Pilipinas ay hindi pa po pinapayagan ng malawakan, case-to-case basis lang po. So sarado pa po ang ating mga borders, bagamat po pwede pong mag-request on an individual basis yung mga merong mga balidong mga dahilan para pumasok ng Pilipinas. So sarado pa po ang ating mga borders at wala pong dapat ikabahala. Now, punta naman tayo kay Trish Terada of CNN. Go ahead, Trish. Trish, di kita naririnig. Pakiulit yung tanong. Paano daw po yung mga kumbaga magkakasama sa bahay, for example, tatay at anak na gusto pong mag-backride, wala pong masakyan. At the same time, so paano daw po yung magiging implementation nito? People who are riding motorcycle need to present any documents na gusto po yung magkakaroon po ng checkpoint. Well, okay. Hindi ko masyado narinig ang tanong mo, pero I suppose it's about backride. Ulitin ko po, ang na-approve in principle ay mga mag-asawa at dapat merong ginagamit po na shield gaya nung na-disenyo po ni Governor Arthur Yap ng Bohol. Ay aaprubahan ng National Task Force. Yung approval po niya sa IATF, yung mga huling pagpupulong na IATF, approve in principle, pero bukas po, scheduled talaga na aprobahan ng yung guidelines paggamit po ng shield for backriding. Pero limitado pa rin po siya sa mga mag-asawa. So in terms of implementation, do the couples need to present any documents, especially po dun sa mga checkpoints, or mag-i-issue po ba ng ID or something to prove na talagang legitimate couple sila and hindi po angkas na for public or for paid use yung nangyayari? Siguro po, identification card at siguro po, Xerox lang nung kanilang marriage contract. No? Xerox, hindi naman po kinakailangan yung original. No? Pero sa ngayon po talaga, ang naparating sa akin ni Secretary Anyo at ni Secretary Galvez, limitado po sa mga mag-asawa. Sir, di naman po sa pataas ng kaso po natin, may na-identify na po ba natin kung saan normally or itong with the recent data, saan po nakita natin yung mga areas ng pagtaas, kumbaga what form of gathering or is it at work? Paano, saan area po siya mostly kumalat po? Hindi ko narinig yung tanong mo. Alam ko may tinatanong kang saang area, no? Pero ano yung saang area ng ano? Sir, dun po sa, ito po pagdami po ng kaso, saan po siya, kumbaga nakita natin yung cloud ng mga kaso, mas marami po ba siya ay in gatherings, at work, saan po yung kumbaga classification na nakita natin yung pagdami ng kaso? I'm sorry, but did anyone in the studio here in Davao hear the question? Pakisigaw na lang sa akin, ano yun? Saan marami ang... Trish, sandali, pinapatanong ko kung narinig na rin tanong. Paulit na lang uli. Another time. Sure, sir. Saan po na-identify or saan po natin nakikita yung areas na bumibilis po itong kaso na to? Sa workplace po ba, sa gathering? Kumbaga, ano po yung nature ng area ng kung saan dumadami po yung kaso? Saan dumadami ang COVID-19? Saang mga lugar, kumbaga parang profile ng lugar, is it gatherings or sa workplace po or cases of convergence, doon po ba natin na-profile or na-identify kung saan dumadami yung ito pong kaso, kung saan po nagkaroon ng maraming infection? Wala pa po akong datos kung ito po ay workplace o sa komunidad, pero ang alam ko lang po, pinakamarami muli ang kaso sa Metro Manila. Okay. Yusek Roque?
Secretary from Malu Tolentino of DXRP, ang question po niya, how does the government see the move of their critics who are trying to take advantage on the current situation in fighting the COVID-19 pandemic, anti-terrorism law, etc. Instead of helping the government, they are seen publicly criticizing the government. What do you think is the reason behind the formation of these criticisms? Well, sa akin po, ulitin ko lang ang panawagan ng Presidente. Isang tabi muna po natin ang politika. May panahon po para sa lahat. Ngayon po, tutukan muna natin ang COVID-19. At dun sa mga namumulitika, huhusgahan naman po siguro sila ng taong bayan. Dahil ngayon po talaga, hindi po yan panahon. Antayin na po natin habang papalapit ang eleksyon. Pero sa ngayon po, tutukan muna natin itong COVID-19. Yan naman po ang patuloy na panawagan ni Presidente. Ang tanong pa rin po mula kay Malu Tolentino, with the impact of the COVID-19 pandemic, how would the government cope with this situation, especially the timeline on the Build program implementation of the Duterte administration, especially Mindanao projects, considering that the President has only 2 years in his presidency? Malinaw po ang posisyon ng ating economic team dyan. Kabahagi pa rin po at importante pa rin ang papel ng build para dun sa ating recovery mula dito sa COVID-19. Wala naman pong naaantalang build project sa ngayon. Kung meron po, it is just subject to reprioritization or for future release. Next question po. Huling tanong po, mula pa rin kay Malu Tolentino ng DXRP, will Ms. Resa's conviction, ABS-CBN issue, signing of anti-terror law, and the rising of COVID-19 result to the public mistrust to the government? Do the critics see this as a call for change in the system of governance? Well, tingin ko naman po naiintindihan ng Presidente ang paghihirap ng lahat dahil sa COVID-19. Pero tiwala po kami na ang sambayan naman po ay talagang alam na ginagawa ng Presidente ang lahat na kanyang magagawa para po maibsan ang kahirapan natin sa panahon ng COVID-19. Maricel Halili of TV5, please. Hi sir, magandang hapon po. Sir, clarification lang po on the protocols about wearing mask in public. Wala po bang mga exemption yung pagsusuot ng mask? For example, if somebody needs to drink water, especially now na ang daming mga commuters, maraming sumasakay na mga bicycle, malayo yung biyahe, mainit yung panahon, are they allowed to remove the face mask even for just a few seconds to drink water? Well, alam nyo, sabi nila sa amin sa law school, law is based on human experience. So, ibig sabihin po, bagamat may mga rules, it must be implemented pursuant to human experience. Alam nyo po, ang pag-inom, talagang kinakailangan ng taong bayan. Siguro naman po, explain lang natin sa mga pumupuna na ang ginagawa lang natin ay tinanggal ang mask para uminom. Wala naman po problema yon pag na-explain. But do you think, sir, we are implementing the quarantine protocols fairly, considering that yesterday somebody was apprehended just because he drank water, and yet some of the government officials who clearly violated the quarantine protocols, like General Sinas, Owas Mocauson, although they are now facing charges, wala pa rin po silang sanctions until now. Well, tingin ko naman yung ng insidenteng yan ay nakita naman nila na dinala lang sila sa isang seminar. No? So talagang mahigpit ang pagpapatupad sa Quezon City, pero dahil nangunguna nga sa Metro Manila ang Quezon City. But as I said, makukuha naman po yan sa malinaw na paliwanag. At tingin ko naman ay yung periodista na nasita po, nakita rin niya at napansin din po niya na matindi nga po ang pagpapatupad at mabuti na rin na nagkakaroon ng seminar doon sa mga na-apprehend. No? So, iwanan po natin dyan yan. Sir, panghuli na lamang po, hingan ko lamang po kayo ng reaksyon doon sa naging pahayag ni Senator Nancy Binay
sabi po kasi niya, maybe there's a need to evaluate the communication strategy. This includes po yung airing ng speech ni President Duterte. For example, nito pong Wednesday na umere na po ng 1 a.m. So yun po yung panawagan niya, maybe there's a need to reevaluate kung nagiging effective ba yung bahagi po na yun. Your reaction, sir? Well, alam mo Maricel, kung akong tatanungin, nagsalita na ako at nang minungkahi ko na gawin ng regular na kinabukasan ng umaga ang airing ng talumpati ng presidente. Pero actually nanggaling sa ilang miyembro ng Malacanang Press Corps na gusto nilang same night i-broadcast kasi marami pala sa mga taga Malacanang Press Corps mas gusto nilang magpuyat kaysa gumising ng umaga. So kaya naman napagbibigyan po, no? Pero siguro pag-usapan natin sa Malacanang Press Corps, ano ba talaga ang gusto ninyo, no? Pero sa akin po, sa mulat mula, I prefer umaga na po i-broadcast yan at gawin na nating regular. Kung sasabihin natin 8 o'clock in the morning, 8 o'clock in the morning mabobroadcast ang mensahe ng presidente. Pero nagawa na po natin yan, pero mga nagreklamo po ay taga Malacanang Press Corps din. So pag-usapan po natin ano ba talagang gusto natin mangyari. Thank you, sir. Roque, please. Secretary, ang question mula po kay Shep Palikte of PNA, how much budget will the government allot for the convalescent blood plasma study? Well, meron po tayong inalat na budget na 4.99 million per year para sa clinical studies ng plasma treatment. Made in the Philippines po yan. Ito po sa DOST at ito po ay initial na budget. From Vina Araneta of ABS-CBN, what is the response of the IATF to the letter of 239 doctors from different countries pointing out that COVID-19 is airborne? Would they consider this in their guidelines? Well, inaantay pa po natin kung anong opisyal na pahayag ng WHO rito. Pero samantala po, talagang nagpapatunay po ito na kinakailangan mag-mask po tayo kung tayo po'y nasa publiko. Yung question po ni Armando Feniquito of Radyo ng Bayan, sinagot nyo na rin po sa tanong ni Maricel, pero basahin ko na lang din po, ano ba talaga ang mandatory, ang mandate on the mandatory wearing of face mask? Does it include na kapag hubarin mo lang ito saglit para uminom, huhulihin ka na agad? Po yan, no? At dun sa huling pagpupulong po ng ilang mga miyembro ng gabinete sa mga miyembro ng Metro Manila, no, mayors, ay minungkahin na po na magkaroon ng common ordinance, no, para po magpataw ng parusa sa mga taong hindi nagsusuot ng mask sa mga pampublikong lugar. So magkakaroon po yan ng common ordinance. Punta naman tayo kay Melo Acuña. Magandang araw, Secretary. Ano lang po kaya ang pinakasandigan ng pahayag ng Pangulo na dineklara niyang terorista ang mga komunista? Paano raw po ba ang pinag-ugatan nito? Anong pinag-ugatan nito? Well, alam naman po natin ang nangyayari, no? Sa panahon ng COVID, wala pong tigil ang pag-atake nila, lalo na dun sa mga sundalo na binabantayan lang naman yung mga tao na nagbibigay agyuda sa taong bayan, no? Patuloy po ang kanilang pagtatax, no? Sa mga negosyante na hindi naman po dapat, no? At patuloy po ang pagtatarget din nila sa mga sibilyan. So, alam niyo po talaga, laos na yan. Revolutionary struggle na yan. Meron namang parliamentary struggle. Pwede naman maghalal. Bakit hindi nila gamitin ang parliamentary struggle? Bakit kinakailangan gumamit pa ng dahas? Yung paggagamit po ng dahas, yan po ang nagiging dahilan kung bakit sila po ay terorista. Nabanggit po kasi ni Senator Lacson na hindi ganun kadali ang pagdedeklara sa isang samahan ng mga terorista sapagkat kailangan panduman ito sa hukuman. Yan, at even under the UN Security Act, pending pa po yung issue nga ng pagdedeklara ng CPP-NPA as terrorist groups. Pagamat ang NPA po sa ibang mga bansa, kung hindi ako nagkakamali, sa EU, no, they have been declared as terrorist groups, no? Kung hindi po ako nagkakamali. Alam ko meron ng mga ibang bansa o mga groups of countries na na-classify na sila as terrorist groups.
Opo. Maiba po naman ako sa bayanihan 2. Meron po kaya tayong safeguards upang maiwasan na yung problema sa pagbibigay ng administration program sa mga nasa barangay at maiwasan na yung pakikialam ng mga barangay officials. Alam mo, hindi ko nakuha yung first part ng question mo. Yung first part lang. Nakuha ko yung about barangays. Pero what about barangays? Yung last press briefing natin from Davao, okay naman yung ating Q&A. Pero ngayon medyo nagkakaroon ng technical problems. Ano yung first part ng question mo, Melo? Hindi ko nakuha yung tanong mo ng first. Yes. Lang po yung safeguards tungkol doon sa pagdidistribute ng amelioration program sa Bayanihan 2. May safeguards na ba para maiwasan yung katiwalian ng ilang local government officials? Po dyan, inaayos nga po natin yung electronic distribution ng mga ayuda para wala na pong intervention ng kahit sino. Idadaan pa rin po sa DSWD. Ako niya, balik po tayo kay Yusek Roque. Secretary, from Francis Wakefield of Daily Tribune, may we get your reaction regarding the statement made by Senator Bato de la Rosa? The processing na daw po ang US visa niya. He said tinawagan daw po siya ng US Embassy after President Duterte and Trump's phone call to fix his visa. With this development, does it mean na may chance daw po ba na iorong na rin ng Philippine government ang pagbasura sa Visiting Forces Agreement, or the US government needs to do more? Ang posisyon naman po ng Pilipinas, no, insulto yung nangyari na hindi binigyan ng visa ang isang halal na senador ng bayan. No? So nagagalak naman po kami na nalinawan ng mga Amerikano na hindi dapat ganyan ang pagtrato sa mga halal ng taong bayan na mga Pilipinong opisyal. Kung ito po ay magbabago o maging dahilan para magbagong pulisiya sa VFA, well, hindi pa po nagbabago yung huling binitawang salita ni Presidente na ipagpapaliban po ng 6 months yung pagte-terminate sa VFA at itong pagpapaliban ay extendable by another 6 months. Yan pa rin po ang posisyon. From Michael Flores na Agence France Press, how will the government proceed with the scheduled licensure exams for physicians in September? What options are you eyeing for the PLES? Well, iiwan po muna natin yan sa PRC, no, yung Professional Regulatory Commission, dahil sila naman po mag-a-administer niyan, pero kinakailangan po natin ng mga doktor. No? So, kung ano man ang proposal po ng PRC, pwede naman pong idulong yan sa IITF dahil importante po na maparami natin yung hanay ng mga doktor habang meron tayong pandemya. Okay, Joseph Morong, please. Joseph, wait, Joseph, hindi ko naririnig. Go ahead. Okay, game. Sir, naka-unmute na ako. Ayan. Can you hear me now? Yes. Nakasandali. Okay. Sir, yung first question ko, actually question ni Alexis. So I hope it counts against Alexis in the number of questions. Yung sa Philippine Commission on Women lang, sir, statement. Yes, we confirm po na nagtalaga na po tayo ng bagong chairperson sa Commission on Women. No? Ang bagong talagang commissioner po ay si Miss Montanya. No? So I can confirm po na yung isang sitting commissioner became the chairperson of the Commission on Women. Any reason, sir, for the replacement? Given po, alam niyo naman po, presidential appointment yan, that's President's prerogative. Okay, sir. So these are my questions now. Sir, with regard to COVID, no, how do we stem yung pag-increase ng mga COVID cases aside from what is in front of you, yung wear mask, wash hands, keep distance? Paano yung aggressive na policy ng government natin now that we are noticing na, well, medyo tumataas yung mga cases, around 2,000 every day? Lalo po natin papaintingin yung ating T3. Mag-antay lang po tayo sa detalye
Pero bukod po doon sa 10 million na na-order na natin at 1 million na na-deliver na PCR testing, magkakaroon po ng mas malawak pang targeted testing na i-anunsyo po natin sa mga darating na panahon. No? Oo. Sir, may chance ba na MGCQ tayo sa Metro Manila? Tanong mo kanina, yung bagong talagang chairperson ay si Commissioner Sandra Montaño. No? Now, doon naman sa tanong mo, yan po talaga ang ating papaintingin, ang T3 natin. Testing, tracing. No? Yung tracing talaga, we really will invest heavily in this. Kaya nga sisimula na yung proseso ng pagkuha ng 50,000 more tracers. Kasi nga po ang strategiya, kinakailangan talaga malawakan ang ating targeted testing at ginagawa na po natin yan. At meron nga pong bagong programa na ilulunsad tungkol dito. Tapos pag na-trace na natin, paitingin din natin yung ating tracing nang ma-isolate po natin lahat yung po pwedeng magkalat ng sakit. No? Sa totoo lang po, yan po talaga ang po pwede natin gawin kasama po yung ating wearing of masks, minimum health standards. Okay. So sir, may chance ba mag-MGCQ after July 15, given yung mga average of 2,000 cases? Well, sa ngayon naman po, bagamat tumataas ang numero, no, ini-explain po natin karamihan po ay asymptomatic at mild. At hindi pa po na-overwhelm yung ating health system. Napaghandaan naman po natin yan. And as we speak, naghahanda pa rin tayo ng mas marami pang mga isolation centers para yung mga severe at critical lamang ang mahuhospital. Sir, just one last point, yung po sa public address ni President Duterte. Usually, sir, kasi kaya nagiging late yung pag-i-air is that you guys are still editing what has happened. Halimbawa, 10 o'clock, tapos mag-i-edit pa tayo. That's why nagigi siyang 1 o'clock. So, is it, why do we have to edit yung public address ng Presidente? And if is it possible to just air it live, the meeting of the President with the IATF? O naman, pabayaan mo na yon sa presidential communication kung i-edit nila o hindi. Pero, yun nga, Joseph, ikaw magsabi, marami nagrereklamo kung masyadong gabi ang airing. Ikaw, sinabi mo sa akin, mas gusto mo magpuyat. Pag-usap naman tayo sa Malacanang press corps kung ano talagang gagawin. Ako talaga ang posisyon ko, 8 o'clock in the morning the following day. Para regular na po yan at alam na ng taong bayan what to expect. Pero news yun, sir. Parang if it happened today, why don't we have to report it today? And why do we have to wait until tomorrow? If we don't edit, we won't have the problem of aircraft. O mas mabuti na sigurong kinabukasan. Well, anyway, kaya nga po sabi ko, mag-usap tayo sa Malacanang press corps kasi kayo rin po ang aming kinukonsider kasi kayo nagko-cover kay Presidente. So, it proves that we listen to you but please po, malaman natin kung anong consensus talaga. Okay, so can I go to Dr. Vega? Kaya pa? Doc Vega? Dr. Vega? Nandito ako. Yes, Harry. Dr. Vega, good afternoon po. Joseph Morong, sir, sa GMA 7. Sir, yun pong regarding the community quarantine ng ECQ, ng Cebu, sabi niyo po bumababa na yung positivity rate and the mortality rate. Are you looking at relaxing the community quarantine of Cebu City from ECQ to maybe MECQ? Hindi pa natin masasabi yan, kasi it's too early to say. Pero pag mag-progress yan, magdi-decrease ang lahat ng metrics na nag-improve ang Cebu City, yan ay pag-uusapan sa IATF whether to downgrade ang Cebu City to GCQ. Thank you very much, sir. Dr. Vega, Secretary Roque, thank you for your time. Thank you, Joseph. Rocky, please. Yusek Rocky. Secretary, tanong mula kay Chris Jose ng Remate Online. May lumabas po na article na tila nagsanib puwersa raw po sina Presidential Son Davao City Representative Paulo Pulong Duterte at Iglesia ni Cristo INC para po i-pressure di umano ang mga mababatas na tuluyan ng ipasara ang media giant na ABS-CBN. Di umano'y hiwalay
labi sina Congressman Pulong at INC sa mga miyembro ng House Legislative Franchises Committee para i-deny ang franchise application ng ABS-CBN. Di umano'y pinipressure din ng mga ito ang House leaders na bumoto laban sa network. Ang bata po kapag hindi sumunod sa gustong mangyari, allegedly po nila Congressman Pulong at INC ay 0 projects para sa mga ito. Bukod pa sa may makakalaban ng mga ito sa 2022 elections. Ano po daw ang reaksyon ng palasyo sa usaping ito lalo po't lumutang daw ang pangalan ng anak ni Pangulong Duterte sa ganitong issue? Naku, wala po kami nalalaman tungkol dyan, pero sang-ayon sa saligang batas, talagang dapat magmula po sa mababang kapulungan ang lahat ng prangkisa pagdating po sa negosyong broadcast. No? At kabahagi naman po si Congressman Pulong Duterte ng mababang kapulungan. Pero ang mababang kapulungan po isang collegial body rin. Nag-iisa lang po si Congressman Pulong Duterte out of 300 plus congressmen and congresswomen. Secretary, question from Arian Merez of ABS-CBN. Why did the President choose a new Philippine Commission on Women chair? E.S. Medeldea confirmed that Commissioner Sandra Montaño is the new chairperson. All presidential appointments po are presidential prerogatives. No explanations need to be given. Mula pa rin po kay Arian Merez ng ABS-CBN, when will the President return to Manila and what is his schedule? Babalik naman po sa susunod na linggo si Presidente, pero sa sinasabihan ko na po ang Malacanang Press Corps, may posibilidad po na ang susunod nating press briefing ay manggagaling pa rin dito po sa Davao. Pero uuwi naman po muna ako at magpapakita ko sa misis ko at sa aking 2 anak. Mela of PTV4. Yes, Secretary Roque, good morning po. Sir, my first question lang po, malapit na rin kasi yung July 15. May we know kung kailan po kaya magde-decide yung IATF ng recommendation na ipapa-approve naman sa mga LGU? By next week po yan. Magkakaroon na kami muna ng situational briefing sa mga epidemiological bureau ng DOH. Pagkatapos po, yung pangalawang meeting will be yung recommendations. So pagkatapos po nun, sa pangalawang pagpupulong, pagbibigay na pong alam sa mga different LGUs yung rekomendasyon para sila po ay pwedeng mag-apila. Ganyan naman po yung proseso. Okay. And sir, my last question lang po, since nag-stay po kayo sa Davao City, and ano po yung observation nyo sa Davao City na pwedeng i-adopt ng iba pang cities? Kumusta po yung health protocols sila dyan? At pwede po kaya itong gayahin din ng iba pang lugar? Pwede rin po itong sagutin ni Yusek Vega. Well, ang masasabi ko lang po, namimiss na si Doc Bong Vega dito sa Davao. Si Doc, ang daming namimiss ka dito sa Davao. Pangalawa po, stricto po talaga ang implementasyon nila ng mga quarantine guidelines dito. Bagamat GCQ na po ang Davao City, no? Sarado pa rin ang mga tourist spots, no? At hindi pa po nagbubukas ang Samal Island, no? So mukhang mas matindi po ang pagpapatupad ng quarantine regulations dito sa Davao City. Comment? Si Yusek Vega po kaya may pwede rin siyang ma-share na practices sa Davao City, baka sinishare din po niya sa Cebu City ngayon? Good afternoon, Secretary Harry. Gusto ko lang ipaalam na sa Davao City kasi maganda ang coordination ng LGU, ng private hospital, ng public hospital, at saka yung Regional Health Office ng Department of Health. Nagkakaisa kami na ang response namin sa COVID ay ginawa naming yung referral center ang SPMC. Yun lang ang may COVID.
ang rest ng private hospitals, sila yung nagkikater na non-COVID. So ito na ngayon yung magandang strategy kasi yung mga private hospitals can accommodate the non-COVID na nanggaling sa amin, kami naman ang nasa COVID. At saka, so ang significance nito, mas maganda yung resources mo nakapooled sa isang referral center. Okay, thank you so much po, Yusek Vega and Secretary Roque. Mimiss na nila kayo dito sa Davao. Thank you. Opo, Secretary Roque, ang tanong mula kay Lopez of GMA News Online. Ang una po niyang tanong regarding the President's address to the nation last Tuesday. May we know why the Duterte administration is compiling anything against Rappler CEO Maria Ressa and threatening to expose her as a fraud? Well, yan naman po ang trabaho ng ekotibo, patuparin ang batas. So hayaan na po natin ang investigasyon at sa takdang panahon, ilalabas naman po yan. Po kay Virgil Lopez ng GMA News Online, when you returned as policy spokesperson in April, you said you would work for the earlier broadcast of the President's weekly COVID briefing. What happened daw po? Well, what happened po is nagkaroon ako ng konsultasyon sa ilang miyembro ng Malacanang Press Corps. Marami nagsabi na mas gusto nila na on the day itself, kahit anong oras, ay ipalabas yan. Pero ngayon po talaga, mag-uusap naman po kami. Kung ako talaga, ang posisyon ko po hindi nagbabago, I prefer na the following day at 8 in the morning para regular na pong aabangan ng taong bayan. From Maylin Alfonso of Bulgar, marami pa rin na naghihintay, lalo na yung nakatanggap sa unang tranche ng SAP. Hindi pa rin po naibibigay ang second tranche nila. Hanggang kailan daw po ba matatapos ang liquidation ng DSWD? Paano naman daw po yung waitlisted na pumirma na ng form sa barangay? Sigurado po ba na makakatanggap daw sila? At ano daw po ang assurance na may bibigay pa sa kanila na lalo na po't inaasahan talaga nila ang SAP? Again po, magpapaumanhin na po kami dahil talaga naantala, dahil we're trying to use technology to do this. Pero mas mabuti na pong ilatag itong technology para dun sa susunod na mga ayuda, kung meron man, mas mapabilis na rin. Kumbaga, one step backward, two steps forward ang ginagawa po natin. Paumanhin po, no? Pero wag po kayo mag-alala, parating po yan at yung kaunting nailabas na sa second tranche, karamihan po yan ay yung mga nasa waitlisted ng first tranche. Tanong po mula kay Samed Danilla ng Business Mirror. Kahapon po nabigay ng update ang DPWH about build projects. Kaso di po yata na-mention ang Kaliwa Dam. Itanong ko lang po kung may update na kaya ang Malacanang on the status of the said project. MWSS po kasi ang regulatory body ng Kaliwa at ang balita ko naman po, all systems go naman sila sa Kaliwa Dam. Ikalawang tanong po ni Sam Medenilla ng Business Mirror, may update na kaya if President Rodrigo Duterte will call for a special session for the Bayanihan 2 bill? Since hindi pa din po napapasa ang new stimulus bill this July, is Malacanang still confident daw po na magkakaroon ng tinatawag na V-shaped recovery during the third quarter? Alam niyo po yung matter of special session kasi malapit na rin naman ang opening, no? So tingnan po natin kung ano mga pangyayari. Ang importante po tuluyan na pong nagkakaisa ang legislative at saka ang executive branch of government kung paano po ipatutupad ang extension ng emergency powers at yung stimulus package na sa huling balita ko po ay nabuo na. From Jeneline Kabiling, Manila Bulletin, tanong po niya, with the rising COVID cases, what do you think are the government's lapses in the coronavirus response? How will the government rectify these faults and fine-tune strategies to effectively contain the outbreak?
Ginagawa na po natin ito, no? Medyo mabagal po yung proseso na pagparami ng mga lab capacity natin at testing kasi habang wala pong bakuna, talagang T3 lang tayo. Testing, tracing, treatment, and reintegration. No? So, inaamin po natin na medyo naging mabagal yung proseso na lumipas po ang 2 buwan, iisa lang po yung ating testing facility, RITM. So Marso pa lang tayo nagsimula na magkaroon ng mas marami pang mga laboratories. So if I were to look back and what we could have done better, siguro po nung nagkaroon tayo ng unang kaso na imported case ng COVID, dapat pinalawak na natin yung testing capacity natin kaagad. No? Pero nakita nyo naman po, mabilis din natin napataas ang numbers ng ating mga laboratories. Meron na po tayong 70 plus ngayon. No? Ilang buwan lang mula nung Enero. Tanong pa rin po mula kay Jenaline Kabiling na Manila Bulletin. Senator Soto said the Senate is not keen on special session for Bayanihan 2 since lawmakers will return to session this month. Do you agree with him? Kakasabi ko lang po no, na tinatansya nga po kung kinakailangan pang tumawag ng special session kasi malapit na rin po naman talaga ang pagbubukas ng regular session ng Kongreso. Tingnan po natin. Mula pa rin po kay Jenaline Kabiling ng Manila Bulletin, has the President started preparations for his SONA? Any theme for this year's speech? I think obvious po na nagsimula na dahil nababalita na nga po yung ating direktor ay hindi nakakuha ng mga footages doon sa ilang mga lugar na gusto niyang kunan. No? So simula na po yan at antay-antay na lang po tayo dahil hindi naman po pwede na I will dampen the element of surprise pagdating po ng ating SONA. From Tina Mendez of Philippine Star, sa kaso ng COVID-19 infected MRT3 personnel, may nananagot po ba or may dapat patawan ng disciplinary action dahil hindi na isaalang-alang ang public safety and kaligtasan mismo ng mga empleyado ng mga nag-resume ng operations? Hindi po ba maaaring ituring na neglect of duty ito sa part ng MRT3 management? Hindi naman po siguro, no? Kasi karamihan ng mga nagkasakit ay nasa depot. Yung mga nasa depot po, wala namang contact with the riding public. Now, gaya ng aking sinabi, limited din naman po ang contact ng mga nagbebenta ng tickets. No? Kasi meron naman po silang division between the general public at meron din po silang ginagamit ng mga alcohol pag sila po, para sa kanilang mga kamay habang sila po ay nagbebenta ng mga tickets. Ngayon po, completely ticket machines na po ang nagbebenta ng mga tickets ngayon. Which does not mean wala na pong danger yan. Kinakailangan pa rin mag-sanitize kayo ng mga kamay nyo dahil yung pagpindot ng ticket machine, baka yung earlier na nagpindot ay meron ding virus. So mag-alcohol pa rin po matapos po bumili ng ticket sa MRT. Tanong pa rin po ni Tina Mendez ng Philippine Star, may request po sa IATF ang Philippine Sports Commission na bigyan ng exemption para makapag-training ang Tokyo-bound Pinoy athletes at Olympic hopefuls. Ano po ang aksyon ng IATF dito? Wala pa pong aksyon but I would personally support that because I want a gold in the Tokyo Olympics like everyone else. From Tina pa rin po for DOH, Undersecretary Vega, how intensive daw po is the contact tracing being conducted by the DOH and the DILG for passengers of MRT3 in relation with the high number of contamination among tellers and those working in its depot? Sa pagkaalam ko, ang DOH ngayon, full force na yung paghanap ng mga people who can do contact tracing, most especially dito sa MRT at saka ibang mga communities together with the LGU. So isa sa mga estratehiya nito ng Department of Health ngayon na magkaroon ng more resources, human resources contact tracers at saka pagpadami ng testing sa community. Opo, salamat po. From Rose Novenario po ng Hataw, para po kay Vice Mayor Rama,
Vice Mayor, question po ng media. Ano po ang reaksyon ninyo sa napaulat na mga anomalya kaugnay sa paggasta sa may 1 bilyong pisong pondo para sa kampanya laban sa COVID-19 ng Cebu City? Sa laki po ng pondong inilaan ng Cebu City pero tinagurian pa rin ang syudad na epicenter ng COVID-19. Ginastos po kaya ng wasto ang kanilang budget? Now, for sure, we did not approve 1 billion sa Sangguniang Panglungsod na it will end up into an anomaly. Of course, there are accusations, but let this be looked into and due process should be given. But at our end, the city government, in fact, as I've said earlier, now with Simato in our city and the group, we are now one, and our focus is really to fight COVID-19. And if there are what we call irregularities, so to speak, then let it be looked into in a proper venue. Thank you, Vice Mayor Rama. From Pia Rañada for spokesperson Harry Roque. Secretary Roque, a question from Pia Rañada of Rappler. When Filipinos go abroad for non-essential travel and return, are they required to spend their quarantine in government facilities or can quarantine at home? Hindi po. Kailangan mag-quarantine pa rin tayo sa designated quarantine na facilities at kinakailangan po naka-quarantine kayo habang nag-aantay ng resulta ng PCR. Naulitin ko po, no, yung mga outbound mga Filipinos, pagbalik, kinakailangan po sumunod tayo sa protocol. Hotel, government, quarantine pa rin po yan sa mga designated quarantine facilities habang inaantay ang PCR testing. Pero makakapili na po kayo kung saang laboratorio kayo magpapa-PCR testing. From Angel Roquillo ng DXL, RMN, kung mag-asawa lang daw po pwede mag-angkas, paano daw po yung magkapatid at mag-live-in partner? Well, hindi pa rin po kasi ang clamor naman po para sa mga mag-asawa initially. Mula pa rin po kay Angel, maliban po sa insurance benefits, may matatanggap po ba na benepisyo ang mga naulilang pamilya ng mga nasawing OFWs na namatay sa Saudi Arabia? Meron po talagang package ang OWA para sa mga namatay na OFWs at makukuha po nila yan. Okay, may tanong po si Joyce Balancio pero katulad na rin po ng tanong ni Angel Ronquillo na kung bakit daw po mag-asawa lang, paano daw po yung anak at iba pang kamag-anak. Tanong naman po ni Randy Canedo of Dabig C News, kung may pondo para sa edukasyon, bakit hindi gayahin ng mga LGU ang ginagawa ng Metro Manila na bigyan ng tablet with load ang lahat ng mga mag-aaral kaya 100% nagpa-enroll? Tignan po natin kung makakahanap tayo ng pondo para rito. Pero meron pa rin pong mga iba pang strategiya na pinag-aaralan ng DepEd. Kasama na po nga dyan yung modular learning. At ngayon po, meron pa nagmumungkahi na satellite ang gagamitin po, no, para lahat po marating. No? So antayin po natin kung ano talaga yung final na preparasyon ng DepEd. May panahon pa naman po between now and August 24. Merong hindi ko po alam, hindi ko kasi narinig kung napahabol po yung question about World Health Organization daw po from Julie Aurelio na WHO recently admitted that COVID-19 can be transmitted through the air. Other studies point to long-term effects and organ damage such as brain, lung, or heart disease in patients who were asymptomatic or mild. Is the government not downplaying the illness long-term effects? Hindi po kasi mulat-mula sinasabi natin mag-mask po tayo, no? At yan nga po ay panigurado, no? Whether or not it's airborne, talagang preventive po ang pagsusuot po ng mask. Ngayon, kung talaga mapapatunay na airborne, tama po ang ginagawa natin na pinasusuot natin ng mask ang lahat. Okay. Maraming salamat po, Secretary Roque. Yan po Wala yung na po mga tayong nakalap oras. natin tanong mula sa ating Salamat po kasamahan sa kay media. Salamat po. Yusek Vega at kay Vice Mayor Rama. Maraming salamat Yusek Roque at sa mga miyembro ng Malacanang Press Corps.
Again, nandito po tayo sa Davao at sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes Harry Roque, nagsasabing, stay safe, Philippines. Matapang ako, pero ayokong sumugal na yung may COVID-19. Ayokong makitang naghihingalo kahit na sino sa pamilya ko. Hindi ko rin gustong basta na lang mawala ang kahit na sino sa mga kaanak ko. Takot ako